Dead on the spot ang isang 78 anyos na kolektor ng Small Town Lottery o STL sa Barangay Buwang, Tabaco City matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang gunman dakong alas 9 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Felizardo Collante, 78 anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar. Batay sa investigasyon ng Tabaco City Police Station, naglalakad pa uwi ang biktima nang lapitan ng sospek na lula ng motorsiklo at doon ay malapitang binaril si Collantes. Dalawang tama ng bala sa dibdib ang agad na ikinasawi ng biktima habang mabilis naman na tumakas ang sospek patungo sa direksyon ng lungsod ng Ligao. So, igwa man po kinakahiling digdi, may witness man kita and na-describe itong suspect and then kung saan siya nagdulag. So, igwa na po kita niya na picture sundan, nagba-backtracking po kita. Patuloy pa rin ang ginagawang backtracking ng PNP upang matukoy ang salarin at kung ano ang motibo sa pamamaslang kay Collantes. Wala daw sila talagang ideya lamang kung sino ang pwedeng maging tagalit or tao na pwedeng gumawa noon sa kanilang mahal sa buhay. So, tinanong ko na rin sila yung mga previous na organization kung saan ba, may ano ba siya, may membership ng any organization or dating kasuhan. So, wala naman, based naman doon sa iba rin na mga taga-barangay ay mabait itong taong ito. Mariing kinundi na naman ng pamilya ang pamamaslang sa kanilang padre de pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.